Meron nga po ako ang dalang 122 pesos lang. At nag-isip nga po kami kung ano iulam namin. Dahil wala na nga po kami ulam ng tanghalian. Baka naman wala pa rin kaming ulamin ngayong gabi. Kaya naman nag-isip kami mga bes. Dahil ito nga lang po ang dala kong pera, 122 pesos, kailangan kong bumili lang ng halagang 120. May nakita nga akong 180, bibili na sana ako. May nakita pa si Bibi Boy na mas mura. Kaya binili ko sa 160. Ayan po, 122.32 cents lang. Pagka-uwi ko nga po, hinugasan ko yung manok at pinirito ko po. Nilagyan ko nga lang po ng asin bago ko iprito mga bes. At sa isang kawali na hindi pa po nakasalang sa apoy, nilagyan ko po ng ketchup, toyo, magic syrup at kaunting tubig, pati na rin po ng sugar. Pwede po kayo mag-adjust sa lasa, tikman nyo lang po. Naglagay nga din po ako ng 3 pirasong siling labuyo dahil nga po ang gusto ko sa chicken wings ay sweet and spicy. Kung makikita nyo nga din po pala, hindi na po ako nag-coating ng harina sa ating chicken dahil ayoko po nung may lasang harina kung malalasan sa chicken. At naglagay din po ako dyan ng pamintang durog. At sinunod ko na nga po yung cornstarch. Tunawin nyo lang po yung cornstarch sa onting tubig. At hintayin lang po hanggang sa maglapot na po yung sarsa. And ito na po ang ating finished product. Nilagyan ko lamang po ng sesame seed. At dahil hindi pa nga rin po ako nakaligo dyan mga bes, hindi ako makapagpakita sa iyan, diba? Nilagay pa sa akin yung camera. And thanks for watching! Bye-bye!